Ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw. Kalaban. Sino nga ba? Ako ba? Gago O nyo, ikaw? mga tanga! Ikaw yung pumili, oy. Wag Gago! ako. Gusto ko nang bumitaw. Wait lang, B. I'm just put my water in my bag. So, sa nagtatanong dyan kung saan ako pupunta, pupunta ako sa aking trabaho. Naglalakad ako kasi akala ko papasok yung kaibigan ko pero and bad to say, char! Hindi. Gosh, wala siya dito trabaho. Tadugan. Charis. Wala siya ni trabaho, guys, kay I think ikapoy siya. Kailangan ko, oh my god. Joke lang, na bang? Wala siya ni trabaho, kay kanang I think ikapoy, di ba? Ang hirap sabihin, char. Bitaan, mga kaupaw, wala siyang trabaho. So, karon ako sa minto. Char, ako sa kalasangan. Kaya mangita mi og kanang alimatok. Kaya akong sudaanan siguro ng alimatok deke. May nang umubalo sa paak ba kay kita may sigpaak ba ka ng alimatok. So, sige na, makanda na ako. Sige. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Meron balik na ko. Gusto ko nang bumitaw. Kalaban ang sarili. Sino bang dapat pumili? Sino nga ba? Ako ba? O ikaw? Ikaw yung pumili, oy. Wag ako. Para akong baliw dito, guys. Ay, sa kanang motor, maulaw ko mag-video na. Wala man dahil. Wala akong baliw. Gusto ko nang bumitaw. Kung kalungkutan ko ang kaligayahan mo, kung pagkakapos kay paglalim mo, kung sugat sa puso, kung sugat sa puso, ay mo, papakawalan na lamang ba kita buo sa loob, pinanghihinaan na ng loob, gusto ko nang bumitaw. So guys, yun na lahat. So mga kaupaw, lakad ng mabilisan kasi alam nyo na malayo pa ako sa aking pupuntahan. Charis. Kailangan kita ngayon at kailanman. Kailangan kong malaman na ikaw lamang ang tangi kong minamahal. "2,000 years later." So muna man trabaho mga kaupaw, nag-mix ni og abono. Abono na magi-mix. Ano dito isa mga kaupaw, oh. Nag-mix ni abono. Nang bitin dia. Arin. Kaya ka madagan? Gihak na siya rin. Harap mo, alas 7 na ano. Hapiting magsugod mga kaupaw. So, magdula ni Onya og yota. So, nagbangag na ang isa di kay para si Ardo niya unya. Diba? Ang lagi na mix kay abono man. So, makaroon yuta among i-mix diri mga kaupaw.
Tapos yan yung mga lalaki ba? Titigan mo. Bali, di ni ang laki kay mag. Oh, magtanga ng mga lalaki. Mag-video-video, tama sa mga football. Pero okay ra siya makaupaw. Kaya pa may time. So, ilais ka lingaw-lingaw. Hahakan. Ay, anak ni sa Bajaw. Pero gwapa na siya nga Bajaw, no? Ay, ko ba ako dito. Wala pa man. Ha? Ninyo. Ambot. 7:54. Alas dos minsa kami, alas dos. Wala ta na lang pagkara mo niya. Kaya taguliran kay mulog sang kami. Ano man? Teknik ko ha. Sige, lugsong mo. Ati ka, prasa na uli. Bala. Wag na ako man to yung kwan. Wala uy. Matod dito na pet kay. Abo, ang diri sa luyo kay. Kung malibang ka makita. Ikaw daw maglikod. Nya, masiaran. O gawe ra mo siyang. Wala man pud dito di. Naron dito eh. So, babay na. Okay, magsugod na to. Okay, alas 7 na hapit. So, bye-bye. Magsugod na me. 1 hour later. So, ngayon. Hala, dapat na i-istorya. Hi mga guys. Di, okay, ako mag-unin is-upa mga sahan. Mga ka-opa, welcome to the vlog. So, Nami karon diri sa Sa nursery. nursery. Nagdula mi sa yuta Ni Bay. ni Vice. May anak niya. Na, alag-alag siya day. So, manong kauban siya si Maya Clara, kay virgin pa. Ay, ikaw lang. So, ano siya, si Jovelyn Saludar. Ay, mo rin kauban ka man ng kalo, dayon, ang nakit, din tuhod o nakitaan, pero yung tuhod gatitis na siya, bago lang na ulian din, cellphone. Siya si Mary Grace. Oh, mandam. Oh, so, kita naman. So, Happy min duha. Pero kung duha, ano ba kung isa, di man dili man makatawa. So, kita naman katawa. Pakatawa pa rin. Pakatawa pa rin ba? puno sa karin ako, kog mo rin. Taba po rin, kaya basig. Wala. Naaki, kog mo ba? So, kini naman trabaho dire, hapon naman ka, mga alas 2 na siguro, manang mga ulit ang taon. Actually guys, katulgon jud yung mga kaupaw no. So, nagdula may ba yuta na yuta ni siya ha. Kini okay na. Kamay mo, kami na. Kadungog mo? Dili ka bato ni siya. Ano ibalapin no? kadungog mo sinso. Ako yung ibalapin. Ang simsim dito. Gikog mo ko rin ba? Paring ba? Gikog mo ko guys. Gikog mo ko. Tama nang gatawa ka. Lisod mo. Gusto ko kawag katawa, di ko katawa. Di mo ka. Damot mo ay. Yes, God. Ay, no. So, anime trabaho ka. Magkatawa. Kaya magdoktor. Kaya katulog ko naman. So, pero sometimes na siya ha. Ay, maghilak. Pero kung napadyo pinakalalaan ninyo kang mga tawa, mo usahan. So, mga kaupaw, thank you for watching. Ikaw po, ding. Don't forget, Aba. Sige naman. Don't forget to subscribe. Cut! Cut. Let's camera action. 1, 2, 3, go! Ay, hindi na ba? Kaya minutes, okay. 1, 2, 3, go. Hindi, ati lang ta. Hindi na rin. Kaya abatong don't forget to like and share. Don't forget to like. Share and subscribe my YouTube. Yes ko. Ay, ako na akong gilabay, bato to siya, bato. Darna to, Darna. Ay, kabalo mo mga kaupaw, iya bitang nickname kay Ding. So, Ang bato. Ding ang bato. Darna. Dana. Boring. Kataw ni Riok, si Mary Grace. Mary Grace. Ang dagom. Mary Grace na yun na siya ron, di naman. Sila? Mary ano man. Dili? Ha? Mary Ann mo siya. Yes, sayang LSO, Mary Ann siya. Di ba Marian magani unta daw. Pag Marian jay pagbasa unta adto. Di siya mosugot og Marian tawagon siya Marian. Mary? Mary Ann. Nya, ano na ba? Mary wala ba nag-space ang Mary og Ann. Di Marian jud. Di siya gusto. Wala, gud na ako. Di po gusto nga tawag ko ka ng Gilbert. Ako sa Gilbert. Gilbert magani mo kay G-Man. Dili, manggod kay, dili manggod ay. G-Man. Dapat English man. Sige.
Jailbird. Kung jailbird, okay siya. Kaya iba, sabat, special. Ay, social, special. Alauna na. So, bye-bye! Kanta tayo. Iyak. Umiiyak. Kanta na ba? Kanta ba kayo? Nabot ito. Sige. Issue niya video, banda lang ka. 1, 2, 3, go. Umiiyak. Gabi. Ito lang ka. Ring, oy. Umiyak man. Sige, sige. Umiiyak ang puso. Iwali-wali naman yung muring. Ay, oy, napansaw siya ng cellphone. 1, 2, 3, otra. Chicken. Wag ka namin ba? 1, 2, 3. Asa kanta ba? Sige. All of my life. Sige. Wala kanta gani. 1, 2, 3, go. Forgive me. Hindi ka na forgive me. 1, 2, 3, go. Forgive me! Wala magkandi nga. Forgive me! Kayo. Ako lang alam naman ay kay una kay ko jud. Ko kay dai matulog gamay. Pamatay mo ko ano. Sige, ano yan mabangag mo nang ima. Forgive me! Dao. Gabi na eh. Bulawan. Gaba na siya. Ay, ako wala si Aino, silver. Kantira di siya 1 million. Cut na to eh. So, please don't forget to subscribe and like and share my video. Bye-bye! I love you all, everybody. Ooh! Bye na to siya guys. Oy, kaya gikapoy naman good niya. Katulgon dyan.